Jetan na unag. Sige unag. Bili share kan pa. Wala bigay lamos na ni. Darat gamit to eh. Mga doon kalaking to. Yan dapat na tumutuloy to. Sorbet. Bakit maraming isda dito? Uray na sa pangarden. Ano oras din mga kumagat? Nalaing nga talaga na yun. Ito, hindi nga pwesto na nga bakit. Ikot pangamapan. Jarang tayo nagiging ko at na-aper ko pa. Dapat ang tayo adulto. Apay adat tayo dano ka. Darat.
dengar kita pakai jadi bilit teman. Muda wano kay Jayon. Makakaroon na lang. Daw nasa pala titilew yakin eh dat. Naunog daw. Yan, dilong ito yung nakala mo ni Giant eh. Duwada. Nih. Dapat king no kastol.
Ano kita ko. Ay, nakalakad. Nakalakad. Wala nga eh. Big. Sa akin. Yung dalawang ano, nakarami na. Yung mga talakitok doon sa pwesto niya kanina eh. Hindi naman kami makakalit sa harapan nila. Diba, binabalik lang nila yung lapis eh. Bakit yung lapis dito eh? Bakit?